tayo sa may Dunggalo Lower Tapling. So dito mga kapi, nag-ano sila dito. So nag-ano sila ng nagbabaon sila ng tubo at saka nag-ukay. Dito mga kapi, dito mga kapi, nakikita mo halos tapos na yung yung paglalagay nila ng tubo. Doon sa dulo nakikita natin. So kagahapon nandito rin tayo. So ngayon nagdi-drill sila ng lupa para pagbabangunan itong mga para mauna ng concrete. Lalagyan nila ng ng steel bar. Nakikita mo mga kape, yung nila, yung Dambuhalang, yung drilling ito yung drilling rigs na tinatawag. So napakalaki nito mga kape. Ay makikita natin yan.